Bata pa ako noon nang magkaroon ako ng ehogs na eroplano na pinapagana ng plastic na makina gamit ang compressed air. Naalala ko na pinupuno ko ito ng mataas na presyon gamit ang maliit na pump bago ko ito ihagi sa langit at hindi ko na ulit nakita. Simula noon, nais ko nang gumawa ng sarili kong bersyon na mas malaki ng kaunti. Inisponsoran ng opera ang video na ito. Nagsimula akong mag 3D print ang magaang aerofoil ribs gamit ang ABS plastic bilang panloob na istruktura ng pakpak. Pwede ko sanang gamitin ang balsa, kahoy o carbon fiber. Pero mas mahirap gawin at hindi rin makakatipid ng timbang dahil manipis lang ang ribs. Pagkadikit sa carbon fiber spar, dinakit ko rin ang carbon rod sa unahan at carbon strip sa likod. Dahil tatakpan ang pakpak ng magaang na film, makakatulong ang mga ito para mapanatili ang hugis ng aerofoil. Ngayon, hindi ko pa nagagawa ang pagtaktakip ng pakpak na ganito dati, kaya mabilis kong binasa ang mga instruksyon. Manipis at marupok ang materials na ito, kaya madaling maguso, pero may heat set adhesive sa ilalim na pwedeng idikit gamit plansa sa pakpak. Gawa ito sa ABS dahil mataas ang melting point nito. Pagkadikit sa tadyang gamit ang plansa, mabilis na painitin ng heat gun ang film para kuminis ang ibabaw ng pakpak. May ilang problema, gaya ng mga tadyang sa dulo ng pakpak na lumulundo papaloob dahil sa higpit ng covering film. Itong tensyon ang nagpapaliit sa aerofoil sa pagitan ng tadyang ng pakpak, kaya hindi pantay ang hugis ng buong pakpak. Maaring natagalan ko sa isang posisyon ang heat gun, kaya natanaw ang covering film. Gusto ko lang talakay ng mabilis ang disenyo ng pakpak dahil ito na ang ikaapat kong air-powered na eroplano na sinubukan kong buuin at paliparin. Ang una kong ginawang eroplano ang pinakamabigat at halos pareho ang pakpak sa ginagawa ko ngayon, kahit foam board lang. Kahit hindi maganda ang makina, ito pa rin ang may personal kong record na 16 at kalahating segundong lipad. Samantalang ang huli kong eroplanong pinapagana ng hangin na mas mahusay ang makina at mas magaan ay lumipad lang ng 8 segundo. Bahagi rin ito dahil tumama sa bakod. Kung mas mataas sana ang lift-to-drag ratio ng pakpak, baka nalampasan ang bakod. Sinusubukan kong pagaanin ang mga eroplano at palakasin ang makina, pero di ko pinapansin ang drag na galing sa eroplano. Ang huling pakpak na ginawa ko ay magaan, pero malakas din ang drag. Dahil kailangan labanan ng thrust ang drag, nahirapan ang kaunting thrust ng makina na pabilisin ang eroplano. Ginagamit ng bagong disenyo ng pakpak ang kilalang aerofoil profile na sa tamang airspeed at angle of attack, kayang makuha ang lift-to-drag ratio na 6 sa isa. Kaya ang konting dagdag bigat ay di malaking problema. Kung gusto mong gumawa ng sarili mong pakpak gamit ang sariling aerofoil, inirekomenda kong subukan mo ang On-Shape. Simple lang, ini-import ko ang aerofoil profile mula sa aerofoiltools.com. Konting dagdag na disenyo, pwede na i-print. Kasing kulay ng t-shirt ko ang mga rib na ito. Para solusyonan ang problema sa covering film, gumamit ako ng manipis na balsa wood sheet para patibayan ang leading edge. Madaling yumuko ang material nito, at kung ilalabas pa ito sa lagay ng panahon sa Britanya, mas babaluktot pa ito. Madali itong baluktutin, kaya kong ipalupot sa 3D printed na hulma ng pakpak at ipitin hanggang matuyo. Kapag natuyo, naiwan ang kurbadong hugis ng unahang gilid at pwede na akong magprint ng bagong tadyang na may maliit na patungan kung saan ikakabit ang bolster. Pagkatapos, printurahan ko ng ilang patong ng matingkad na orange ang kahoy para magmukhang maganda, na nagbigay sa akin ng dagdag na oras para buuin ang bagong istruktura ng pakpak. Ang bagong pakpak na ito ay kahalintulad ng nauna, pero mas manipis ang mga tadyang. Umaasa ako na makakadadag ng lakas ang bolster wood, pati na rin ang ilang manipis na carbon rods para maiwasan ang pagyuko ng mga dulo ng pakpak papaloob. Matapos matuyo ang pintura, idinikit ko ang kahoy na bolster sa pakpak gamit ang manipis na CA glue. Maganda ang kinalabasan ng pakpak na may orange na unahan at abong tadyan. Pagkatapos, pwede nang ilagay ang covering film para makita ang hugis ng aerofoil na mas maganda ang itsura. Dahil manipis ang 3D printed na tadyang, mas magaan pa itong pakpak kaysa sa una. At dahil 2 ganito ang gagamitin sa 2 metrong wingspan, higit 3 tuldok 5 beses itong mas malaki kaysa sa eroplano ng ehog. Kailangan natin ng malakas na makina para mapalipad ito.
Sa kabutihang palad, matagal na akong gumagawa ng tatlong D printed air engine at nakasubok ng iba't ibang disenyo tulad ng spring-operated inlet valves, cam at push-rod valves, diaphragm-actuated piston, at bagong disenyo na may custom-molded piston seal na lumalapad sa pressure para maging airtight ang piston. Halos kapareho ng air hog engine. Malaking pag-unlad sa performance ang makinang ito kumpara sa luma kong disenyo. Kaya natong maglabas ng 300 at 50 gramo ng thrust mula sa makinang 40 gramo lang ang timbang. Fill the cylinder. But this simple lang ang makina, kaunti lang ang gumagalaw. Pumapasok ang high pressure na hangin mula sa itaas at sinisluhan ng ball bearing. Habang umiikot ang makina, itinutulok ng maliit na pin sa piston ang bola pataas. Binubuksan ang balbula at pinapapasok ang high pressure na hangin sa silindro. Mahalaga ang selyo sa ibabaw ng piston sa episyente ng makina dahil lumalawak ito sa pressure at nagsiselyo sa pader ng silindro. Dahil dito, tinutulak ng pressure ang piston pababa, isinasara ang ball valve at pinaikot ang crankshaft. Pagkatapos, pagdating ng piston sa ibaba, lumalabas ang hangin sa exhaust ports at sumisukip ang selyo. Inaalis ang compression habang umaakyat muli ang piston. Ang makinang ginagamit sa air ay kaunti lang ang pagkakaiba, pero pareho pa rin ang paggana. May tatlong D printed na thread para ikabit sa plastic na bote at dumadaloy ang hangin sa manipis na tubo papunta sa ulo ng silindro. Nagdesisyon akong bumili ng de kalidad na propeller para mapalakas ang tulak at sigurado akong maganda ito dahil may sarili pa itong medyas. Alam ko na iniisip ng iba kung bakit hindi ako gumamit ng mga CO2 cartridge sa halit na plastic na bote dahil kaya nito mag-imbak ng mas mataas na presyon. Ganito kasi ang CO2 cartridge na ito ay nakapresyon sa humigit kumulang 8 dangsay o 54 na beses ng atmospheric pressure. Malakas ito pero napakaliit ng volume, nasa 21 ml lang. Kung palalabasin natin ang gas na carbon dioxide mula sa kartutso para magpantay sa isang atmosphere ng presyon, aabot lang ito sa mahigit 1 litro ng gas. Pero kung lalagyan natin ng presyon ang isang 2 litong bote ng inumin ng 100 at 20 psi o mga 8 beses ng atmospheric pressure, makakapag-imbak tayo ng 16 na litro ng hangin. Kailangan natin ng 14 na kartutsong carbon dioxide para matambasan ang kapasidad ng imbakan ng bote ng inumin. Kung isipin, mas mabigat ang kartutso kaysa bote, pero higit 14 ulit ang taas ng ratio ng imbakan ng hangin sa timbang sa bote ng inumin. Kung lilipat tayo sa CO2 kartutso, malaking downgrade yon. Pero alam mo kung ano ang hindi? Subukan ang Opera browser. Ang Opera 1 ang pinakabagong bersyon ng Opera desktop browser. Malaking tulong ito sa workflow ko kapag gumagawa ng YouTube projects, lalo na sa research at design ng proyekto. Dumadami ang tab ko sa browser, pero dahil sa tab item ng Opera, naayos ko ang mga ito sa grupo. Halimbawa, narito ang island na may mga tab para sa pagsasaliksik ng wing aerofoils, at isa pang island na may mga tab ng produkto para sa pagbili ng piyesang kailangan para buuin ito. At dahil sa built-in na Aria AI, mas pinadali ang paghaharap ng sagot sa kahit anong bagay. Halimbawa, kung may nabasa kang bagay na gusto mong malaman pa, i-highlight mo lang ito para lumabas ang Aria AI prompt. Pagkatapos, piliin kung ipaliwanag ng maikli, i-explore, o isalin ayon sa gusto mo. Gusto ko talaga ang option na may ikling paliwanag dahil lagi akong may nakikitang technical na salita sa research ng mga proyekto ko at nakakatipid ako ng oras sa feature na ito. May command line din ito kung saan pwede ko magtanong na sobrang kapaki-pakinabang kapag kailangan ko ng mabilis na kalkulasyon. May iba pa itong features gaya ng libreng VPN, adblocker at messenger apps. Lubos kong inirekomenda na subukan mo ito gamit ang link ko sa ibaba para i-download ang Opera. At salamat sa Opera sa pag-sponsor ng video na ito. Kaya para mapahaba ang oras ng paggamit, ikakabit ko ang 22 liter na bote nang magkadikit gamit ang nylon na bolt. Kailangang butasan ang ilalim ng bote na pinakamakapal ngunit hindi dapat makabawas sa tibay, pati na rin ang pagbubutas sa loob ng nylon bolt. Para magdikit ang mga bote, kailangan kong ilagay ang nylon bolt sa loob. Kailangan putulin ang lumang katawan ng palaso at idikit ang 3D printed na socket na eksaktong kasya sa bolt at sakto lang na nakakadaan sa bunganga ng bote.
Pinapayagan ako na tong ipitin ang malaking rubber washer sa pagitan ng bawat bote bago higpitan ng nylon nut para makagawa ng airtight na selyo. Bago subukan kung may tagas, kailangan muna nating presyurahan ito. Ang naisip kong disenyo ay 3D printed na takip ng bote na may bull valve at gagamitin ko ang hose na ito na may 3D printed na latch para magpasok ng hangin. Sakto ang hose sa o-ring ng bull valve at nakakandado ang latch sa bolt sa kaunting ikot. Pag napresyurahan ang eroplano, ikot ko ang latch, hilahin ang hose at maseselyado na ng bola ang hangin. Nilagyan ko ng tubig ang mga bote para mabawasan ang potensyal na enerhiya kung may aberya. Tapos pinumpahan ko hanggang 120 psi. Parehong tumagal ang nylon bolt at 3D printed filler cap ng walang tagas. Kaya oras nang buuin ang buntot ng eroplano. Pinili kong gumamit ng balsa wood sheet, pero medyo makapal yung 4 na milimetro. Kaya umorder ako ng 3 milimetrong sheet na maniwala ka man o hindi, ipinadala sa paper bag. Bawasan natin ang bigat ng makakapal na sheet sa pagbabarena ng mga butas. Una, maliit na drill bit. Sunod, malaking countersink bit para di mabasag. At sa huli, 3 D-printed na bit na may liha para kuminis ang butas. Nabawasan ang bigat ng 20% at matapos pinturahan, pwede na itong lagyan ng covering film para hindi makapasok ang hangin sa mga butas. Hindi magandang ideya na iwanang maraming malalaking butas sa buntot ng eroplano. Pagkatapos, naglagay ko ng control horns at ikinabit ang mga control surface gamit ang packing tape dahil magaan, nababalagdot at kapit sa covering film. Ngayon, gusto kong kontrolin ang buntot gamit ang mga kable para hindi bumigat ang likod ng eroplano. Kaya gumamit ako ng spring steel wire bilang torsion spring sa control surface. Dahil dito, ang surface ay nahihila ng spring sa isang direksyon para mapanatili ang tuloy-tuloy na tensyon sa control cable. Ngayon, mapapansin mong 2 lang ang buntot na palikpik dito dahil pinili kong gumamit ng V-tail na disenyo imbes na makahiwalay na elevator at rudder. Pagkatapos, pranin ko itong kakaibang itsura na parte kung saan ikakabit ang tail boom at dito ko rin pwedeng ikabit ang mga servo para kontrolin ang buntot na talagang gumagana ng maayos kapag nakakabit na ang mga kable. Ang sentrong hub ay nakakabit sa mga bote gamit ang flexible na pranint na singsing at maliit na bracket sa tail boom para mabuo ang fuselage. Kailangan na lang ikabit ang mga pakpak dito para makumpleto ang eroplano. Subukan nating paliparan ito ngayon. 1 4. Tama, 6 na pungsay. Pero naririnig ko na may tagas mula sa takip ng buteng nasa likod. Hindi ito maganda dahil na pressure test ko na dati. Sige, bilisan mong bitawan. We can climb. Bahala na, igalaw mo ang mga control. At PA Andarin ang makina. I think so good. Oh, that's so much better. Ang galing yan. Oh, At kaya ka ba itong ilapag? going like really well. Umepekto ito. Mukhang naputol ang propeller. Tara, tingnan natin, no? Naputol ang crankshaft. Pero sigurado akong iyon na ang pinakamahabang lipad ng eroplano na pinatakbo ng hangin na nagawa ko. Umabot na ng 31 segundo ang record flight ng 3D printed na eroplano na pinapatakbo ng hangin. Kaya nag-post ako sa Instagram para itanong kung sa tingin nyo, gaano ito katagal lilipad. Karamihan sa inyo ay pumili ng higit sa 1 minuto, kaya hindi pa ako susuko. Para mapahaba ang flight time, inayos ko ang tagas sa takip ng bote sa pamamagitan ng pagprint ulit nito gamit ang mas malaking o-ring at handa na ulit ito sa panibagong pagsubok. And I stalled it. Oh no, I stalled it. Oh, we have to do another one. Oh yeah. At isang dan. Puno na, suwetahin ka sana. Pakiusap, tumakbo ka ng maayos. Previous flight, whilst tightening a bolt, I accidentally pierced... Ay, natanggal ang baterya. Tara na, kaya nating umakyat. Fortunately, I had some spare bottles, so it was an easy fix. Tara na. Ooh. Camera and bottle replacement
I forgot to do one last vital check, and that was whether I'd pushed the tail boom back into its mount properly, because this means the control cables are too short. Ay, mas maganda na yan. 3, 2, 1. Oh no! Mayos pa rin ang lahat. Talaga. But after a quick depressurization, I was Grabe, gumagana siya. Apart from this 3D printed. Pare, mayos pa rin ito. Nasa ere pa rin ito. This wing here, which a little bit of packing tape, that'll fix that. So I fixed the wing Naintindihan ko ang gusto mo sabihin. up, which I honestly reckon. Pare, malapit pa rin. Sandali, galing sa kanan ang hangin, tama? Galing sa likod ko ang hangin. Sige, pinapaikot ko na paparating at bumababa na. Though nahulog ang baterya, kita mo ba itong nakasabit sa gilid? Record again. Mostly because it really at nastul ko ito. Ay naku, nastul ko ito. Watch out! Ay, kailangan natin iwanan isa pa. Oo nga. Para sa susunod na lipad, nagdagdag ako ng maliit na onboard camera. Pero dahil sa sayo ko mula sa nakaraang lipad, aksidenteng nabutasan ko ang bote habang hinihigpitan ang tornilyo. Kita mo yon? Sumisingaw, doon lang lumalabas ang hangin. Buti na lang may extra kong bote kaya madaling ayusin. Pero habang nilalagay ko ang onboard camera at pinapalitan ang bote, nakalimutan kong i-check kung may balik ko ng maayos ang tail boom. Dahil dito, masyadong iksi ang control cables, kaya nakakaroon ng sobrang up elevator trim. Tatlo, dalawa, isa. Ay, hindi. Mukhang ito na ang katapusan ng eroplanong ito. Pero pagkatapos ng mabilis na depressurization, nagulat ako na kakaunti lang pala ang naging pinsala. Ang tanging pinsala, bukod dito sa 3D printed na bahagi dito, sa pagkakalam ko ayos lang ang pakpak na ito, itong pakpak lang na ito na kaunting packing tape lang ang kailangan para maayos. Inayos ko ang pakpak gamit ang tape at nagprint ng bagong central hub na palagay ko'y nagligtas sa eroplano ng mabali ito. Kinabukasan, lumipad na ulit ito. Hindi ko pa maling nasatalo ang 1 minutong 22 segundong flight record. Madalas kasi mahirap kapag mahangin. Masyadong mahangin talaga. Nagkaroon ako ng ilang lipad na higit sa 1 minuto. Pero sa tingin ko, kailangan pa nitong bawasan ng timbang bago kumarating ang 2 minuto marka. Kung mabawasan ko ng 10% ang bigat ng eroplano, sapat na para makalagay ng isa pang bote at mapahaba ang oras ng lipad. Salamat sa panonood.